So, what's up guys? Welcome to my YouTube channel. So, itong video na to is for tutorial only. So, ito yung unang video na gagawin ko. Kasi napasag-isip ko, gusto kong gumawa ng YouTube channel account ko. So, gagawa ko ng YouTube channel account ko. Then, itong tutorial nito ang magiging first content ko. Kasi gusto ko na i-share sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel account. So, ito guys. So, bago tayo makagawa ng YouTube channel account is kailangan may 3 requirements muna tayo sana or dapat meron tayo nito. So, una is cellphone. Kailangan may cellphone tayo. Sunod is internet connection or data connection. Then, last is Gmail account. So, kailangan may Gmail account tayo. So, kung wala ka pang Gmail account is tuturuan kita kung paano gumawa. Bago kayo gumawa ng YouTube channel account is kailangan isipin nyo muna or mag-isip na muna kayo ng magandang content or isipin nyo muna kung ano ba yung magiging content nyo sa gagawin nyong YouTube channel account. So, ako, yung naisip kong YouTube channel account, yung magiging content ko is tutorial. So, ito nga, gusto ko nga, kaya nga ako nag-video nito dahil ito yung first video na gagawin ko. So, dito guys, is papakita ko sa inyo kung paano yung step by step na paggawa ng Gmail account at ng YouTube channel account nyo. So guys, ganun lamang po kadali ang paggawa ng YouTube channel account. Bagamat po ito ay basic information pa lang po kung paano makagawa ng YouTube channel account. So, ngayon guys ay sana ay may natutunan kayong kaunting kaalaman kung paano gumawa ng YouTube channel account. So, sa next video ko ay ituturo ko naman po sa inyo kung paano ang tamang pag-upload ng video sa YouTube. So, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko.